Good day, learners, and welcome to another lesson in Philippine History and Government. It's been a while since I uploaded my last video, and my sincere apology for that. Sa aralin na ito, tatalakayin natin ang mga kaganapan sa Pilipinas sa ilalim ng pananakop ng Amerika. Ano nga ba ang naging punot dulo kung bakit tayo nasakop ng mga Amerikano? Learners, maaari mong ibahagi ang iyong nalalaman sa pamamagitan ng ating comment section. American colonization of the Philippines. The Spanish-American War, which started in Cuba, changed the history of the Philippines. Isa ang bansang Cuba sa mga bansang sakop ng Espanya na bahagi ng Timog Amerika. And just like the people of the Philippines, Cuba also wanted total independence, kaya patuloy nilang ipinaglaban ito. Sa kasagsagan ng digmaan sa pagitan ng Espanya at Cuba, President McKinley sent USS Maine to Havana to ensure the safety of American citizens and interests and to underscore the urgent need for reform. Isa din kasi ang bansang Amerika sa bansang nakakapalitan ng produkto ng Cuba in terms of sugar industry. Kung kaya ganoon na lamang ang kanilang pagkikare sa mga Cubano. USS Maine dispatched to Havana and lost. Nakadaong sa pantalan ang barkong USS Maine na biglang sumabog ito at nagresulta ng pagkamatay ng 250 out of 355 na katao. At dahil dito, nagkaroon ng investigasyon kung saan may ilang nagsasabing sa loob ng barko nagmula ang problema, kaya sumabog ito. At mayroon namang ilang nagsasabing ang may dahilan ng pagpapasabog ay ang mga Espanyol. Mayroong contradicting claims ang bawat isa patungkol sa nangyaring pagsabog o pagpapasabog sa USS Maine. American colonization of the Philippines. On May 1, 1898, the Americans led by U.S. Navy Admiral George Dewey in participation of Emilio Aguinaldo attacked the Spanish Navy in Manila Bay. At the time of Spanish-American War, General Emilio Aguinaldo was in Singapore, where he had negotiations with the American Consul General Spencer Pratt regarding Americans' offer to support the Philippines in fighting the Spaniards. Nangakong makakakuha ang kalayaan ang bansang Pilipinas once na matalo ang puwersa ng mga Espanyol. At bago pa man dumating si Aguinaldo sa Pilipinas, nagsimula na ang labanan sa pagitan ng Espanya at Amerikano noong May 1, 1898 at 5:40 a.m. hanggang 12 noon. June 12, 1898, the Philippine Declaration of Independence was proclaimed in Cavite El Viejo. In the present day, it is what we call Kawit, Cavite. The event saw the unfurling of our national flag of the Philippines, made in Hong Kong by Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo, and Delfina Herbosa. The performance of the Marcha Filipina Magdalo as the national anthem, now known as Lupang Hinirang, which was composed of Julian Felipe and played by San Francisco Malabon Marching Band. The Act of Declaration of Independence was prepared, written, and read by Ambrosio Rianzares Bautista. Ang deklarasyon ay nilagdaan ng 78 katao kasama ang isang Amerikanong Army officer na si Mr. L.M. Johnson bilang witness sa nasabing proklamasyon. After the proclamation of Philippine independence, Apolinario Mabini became the advisor of General Aguinaldo. Changed the form of government from dictatorial to revolutionary. And this Aguinaldo became the president of the revolutionary government, katuwang si Apolinario Mabini.
nagpatawag ng pulong at bumuo ng miyembro na siyang magtataguyod ng kanilang kongreso o pamahalaan. Dito na nagsimula ang pagkakaroon ng sistema o sariling sistema o gobyerno ng bansang Pilipinas sa pangunguna ni Aguinaldo at katuwang niya dito si Apolinario Mabini. However, learners, the declaration was opposed by the U.S., who had plans of taking over the colony, and this led to a guerrilla war against the Americans. No, hindi kinilala ng Estados Unidos o ng Amerika maging ng Espanya ang proklamasyon o araw ng kalayaan ng mga Filipino na pinangunahan ni Aguinaldo. Dahil para sa mga Amerikano, isang indikasyon lamang iyon ng pagpapatuloy ng kolonyalismo, pero this time sa pamamahala naman ng Amerika. Faced with defeat, the Philippines was ceded to the United States by Spain in 1898 after a payment of $20 million to Spain in accordance with the Treaty of Paris, ending the Spanish-American War. So, class, ang nangyari, no, nag-iba ang ihip ng hangin, ang dating kakampi ng Pilipinas na bansang Amerika ay unti-unting naging kaaway nito. Mula sa pagkakatalo ng Espanya sa Amerika, tuluyan na nitong isinuko ang Pilipinas, no, sa pamamagitan ng Treaty of Paris. Ang Treaty of Paris ay ginanap o naganap noong taong 1898, buwan ng Disyembre, ika-10 ng Disyembre. Sa kasunduang Treaty of Paris, ipinagbili ng Espanya ang Pilipinas sa halagang $20 million. And it was argued that the Philippines, no, would simply fall into the hands of Germany or other countries if US forces left the region, since the Filipinos were unprepared to govern themselves. So, kung hindi tayo mapupunta sa US, pinag-aagawan tayo ng iba pang mga bansa na magpapatuloy ng pananakop. It's either Germany o iba pang mga countries. Dahil dito, no, tinutulan syempre ito ng maraming mga Pilipino, pero hindi napigil ang bansang Espanya. Nang mabalita nito ni Aguinaldo, no, agad niyang ipinadala sa Paris si Felipe Agoncillo. Si Felipe Agoncillo ay isang diplomat na kumatawan sa Pilipinas. Ngunit pagdating niya sa Paris ay hindi siya nagtagumpay na mapigilan ang kasunduan sa pagitan ng Amerika at ng Espanya. Kung kaya tuluyan ng napasakamay ng Amerika ang bansang Pilipinas. Dahil tuluyan ng napasakamay ng bansang Amerika ang Pilipinas, nagkaroon ng panibagong dispute o panibagong war sa pagitan ng dalawang bansa. At ito yung tinatawag nating the Philippine-American War noong 1898 hanggang 1946. Alamin natin kung paano nakawala ang Pilipinas sa pananakop ng Amerika. Hostilities broke out on February 4, 1899 after two American private Sun Patrol killed 3 Filipino soldiers in San Juan, a Manila suburb. And this incident sparked the Philippine-American War, which would cost far more money and took far more lives than the Spanish-American War. Nang dahil sa insidenteng iyon, nag-request ng isang paglilitis para malaman kung sino talaga ang nagpasimula ng gulo. Ito ba ay ang kampo ng mga Amerikano o ang kampo ng mga Filipino soldiers? Nang dahil doon, no, ipinag-utos ni General Arthur MacArthur na lumusob ang mga Amerikano sa mga Pilipino kahit na wala pang formal na pagsisiyasat. At ito ang lubos na ikinagalit ni Aguinaldo. Dahil dito, nakiusap si Aguinaldo kay Elwell Otis na iwasan ang labanan kung maaari. No, pero nabanggit ni Otis na kailangan ipagpatuloy ang labanan dahil sa ito ay nasimulan na. At ayon sa investigasyon ni Felipe Buencamino, no, sinadya ng
tropa o ng kampo ng Amerikano ang pagpapaputok sa mga Filipino na nag-cause ng digmaan. Pero gaano nga ba kalawak ang digmaang Pilipino at Amerikano? Some 126,000 American soldiers would be committed to the conflict. 4,234 Americans died, and as did 16,000 Filipino soldiers who were part of a nationwide guerrilla movement of indeterminate numbers. At least 34,000 Filipinos lost their lives as a direct result of the war, and as many as 200,000 may have died as a result of the cholera epidemic at the war's end. Aguinaldo dissolved the regular army in November 1899 and ordered the establishment of decentralized guerrilla commands in each of several military zones. The revolution was effectively ended with the capture of Aguinaldo by General Frederick Funston at Palanan, Isabela on March 23, 1901 and was brought to Manila. Free trade, established by an act of 1909, was expanded in 1913. Now, when we say free trade, it's about increasing prosperity, for Americans and the citizens of all participating nations, wherein people are allowed to buy more, better quality products at lower costs. At isa sa mga advantages nito is that it drives economic growth. Maliban dyan, it also enhanced efficiency, it also increased innovation, and the greater fairness that accompanies a rule-based system. No? Influence of the uselessness of further resistance, Aguinaldo, since nahuli siya noong 1901, Aguinaldo swore allegiance to the United States and issued a proclamation calling on his compatriots to lay down their arms, officially bringing an end to the war. However, sporadic insurgent resistance continued in various parts of the Philippines, especially in the Muslim South, until 1913. Isa na nga sa hirap ang mga Amerikano na mapasunod, noong mga panahon na iyon ay ang mga Moro. Dahil maliban sa mayroon silang pine-preserve, ayaw talaga nilang magpasailalim sa mga mananakop. Kung kaya't hirap ang mga Amerikano noong mga panahong iyon. Now, let's have the U.S. colony. Civil government was established by the Americans in 1901 with William Howard Taft as the first American Governor-General of the Philippines, wherein English was also declared as the official language. 600 American teachers were imported aboard the USS Thomas. Also, the Catholic Church was disestablished and a substantial amount of church land was purchased and redistributed. Some measures of Filipino self-rule were allowed. However, an elected Filipino legislature was established in 1907. Sa pagtatapos ng lesson natin na ito, sa dulong part, ipinakita na after na masakop talaga tayo ng mga Amerikano, nagtatag na sila ng panibagong sistema na susundin ng kalahatan. And at the same time, dito na rin nag-start na kung saan naglaan sila ng effort para ma-introduce na din ang edukasyon sa mga Filipino. Sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga US teachers na siyang magtuturo sa mga Filipino. And at the same time, nagkaroon ng land distribution na dating hindi ginawa ng mga Espanyol. Sa panahon ng mga Amerikano, i-distribute ang ilan sa mga lupain na dapat intended siya para pagtayuan ng simbahan. Pero ang nangyari, i-distribute ito ng bansang Amerika, lalo na doon sa mga nangailangan, para na rin mapalakas ang agrikultura o ang ekonomiya ng bansa.
Ilan lamang iyon sa mga pagbabagong inilatag ng bansang Amerika. Sa susunod na lesson natin, itatakal natin yung iba pang mga changes na nangyari under the American colonization. Now learners, that would be all. It's your time to share your learnings and realization. Just put your comment below or your learnings, no? Just type your learnings and realization below. And if you want to request a topic, then put it also in the comment box. Thanks for watching. See you in my next one. Please like, leave a comment, subscribe, and hit the bell button for more lessons to learn. Bye!